Ngayong araw, i-unbox natin ang bagong Tyran X2 na gawa ng Kens. So I'm gonna grab my cutter na may konting tetano and let's get to unboxing. Ang Tyran X2 ay isa sa mga budget trail frames na available na sa local and online bike shops natin. Alloy ang material na ginamit sa paggawa kaya magaan at matibay ito. Modern at slack na geometry dahil sa head angle na 65 degrees. True axle na din at boss spacing pero baka mag-release din soon si Kens ng non-boss. And nga pala, kasama na din sa frame ang axle. May malapad na tire clearance na kasyang-kasya ang 2.4 hanggang 2.6 na lapad ng gulong. Post mount ang pagkakabitan ng brakes at naka-internal cabling na din ang cables para sa preno, cambio at dropper post. Available sa tatlong sizes ang Tyran X2. Small na 15.5, medium na 17, at large na 18.5 inches. At meron tayong apat na kulay na pwedeng pagpilian. Yun ay ang Midnight Black, Iron Gray, Mud Gold, at Exotic Purple. And ang pinili ko ay ang Mud Gold kasi parang naiiba yung color niya eh. And with that being said, sa details naman tayo. Mayroon siyang head badge or emblem ng logo ng Kens. Tapos may parang kalmot siya ng dinosaur na Tyrannosaurus Rex. Hence the name Tyran. Di ko lang sure kung dun talaga nila kinuha yung pangalan. Anyway, minimal lang yung mga decals niya. May tatak lang ng Kens dito sa down tube at magkabila ang chainstay niya. Tapos may tatak naman ng Tyran X2 dito sa top tube niya. Tapos nakalagay naman dito sa likod ng seat tube ang size ng frame. Hindi siya smooth weld pero may mga supports at bridges na mas magpapatibay pa sa frame. Threaded ang bottom bracket at may kabitan para sa isang battle cage. 31.6 naman ang seat post na kasya sa frame na to. And ang suggested fork travel naman para sa 27.5 plus na setup is 150 to 170 mm at 140 to 160 mm naman para sa 29er setup. Nakuha ko nga pala ang aking Kens Tyran X2 sa The Biker Bros PH. And you guessed it, nasa description ang link ng shop nila if you want to check them out. Baka may mga na-miss akong details, so just comment down below. Tapos, comment nyo din kung may mga questions and suggestions kayo. And now, enjoy this very short montage ng MTB frame na Kens Tyran X2. So, yun lang muna sa ngayon. Maraming salamat sa panonood. Please like and share this video to your friends. Subscribe kung hindi ka pa nakasubscribe. It's 100% free and you can always change your mind later. And yeah, this has been your boy Darren. Ride safe y'all. See ya!